Sa bayan ng Bulinaw, Pangasinan, naging pangunahing haligi ng sektor ng pangisdaan ang Aquaculture Technology Demonstration Project ng pamahalaang panlalawigan. Sa ilalim ng pangangasiwa ng Provincial Agriculture Office, mas napadali at napaunlad ang produksyon ng bangus na kilala bilang isa sa mga pangunahing produkto ng lalawigan. Mula nang simulan ang proyekto noong 2023, libo-libong kilo ng bangus na ang naparami at naipamahagi sa iba't ibang sektor. Isa sa mga pangunahing layunin nito ay matiyak ang food security ng lalawigan sa pamamagitan ng pagbebenta ng bangus sa mas mababang presyo sa Magsaysay Fish Market at sa kadiwa ng Kapitolyo. Our dream to start construction of the Bangus Breeding and Hatchery Project will finally take off this year. There is a World Bank assisted project worth 238.992 million. The national government and the province each contributed 10% as an equity to the project cost. To be located in Barangay Arnedo, Bulinaw, this will enable Pangasinan to produce more than 100 million bangus fry and 48 million bangus larvae every year. This will contribute to our food sufficiency and security not only in the province but for the whole country as well. With this project, we will continue to be number one in producing the most delicious bangus in the whole country. Bukod sa murang bilihin, nakikinabang din ang mga pampublikong ospital sa lalawigan dahil direkta silang sinusuplayan ng sariwang bangus mula rito. Maliban sa produksyon, malaking suporta rin ang proyekto sa mga lokal na mangingisda. Sa pamamagitan ng Provincial Agriculture Office, tinuturuan sila ng mga modernong pamamaraan na pag-aalaga ng bangus para mapataas ang kalidad ng kanilang ibinibenta. Ang mga fry natin ay kinukuha pa po from Indonesia. So, ibang bansa pa po ang nagsusupply ng fry. So, actually, may propose po ang province na magkakaroon nga po tayo ng bangus hatchery dito para po masustentuhan naman po yung mga kailangan nating fry. Sa patuloy na suporta ng pamahalaang panlalawigan sa sektor ng agri-fishery, nagpapasalamat ang Office of the Provincial Agriculture sa walang sawang pagtulong ng iba't ibang ahensya para mapalakas ang industriya ng bangus. Gusto ko pong thank you kay Gov. Gico dahil full support yung binibigay niya po dito sa pagbulinaw, lalo na dito sa aquaculture. Sa pamamagitan ng mga inisyatibong ito, hindi lamang natutulungan ang mga lokal na mangingisda, kundi natitiyak din ang sapat at abot-kayang supply ng bangus sa Luzon. Valerie Dismaya, RNG News.